Wala namang fault code na lumabas. Malinis. Walang problema ang mga sensor. Yun lang. May ingay. Sabi ng kliyente, may ingay doon sa banda sa exhaust manifold. So, yan ang tingnan natin. Hanapin natin yan. Hinahanap natin yung unusual sounds, mga ka-spanner, kasi pag apakan mo accelerator may maririnig tayo na kakaiba eh. So parang dito yun sa in between cylinder head at saka exhaust manifold, yan may usok na lumalabas. Kita niya. Iba kasi yung tunog eh, sama sa tenga pakinggan. Yan, dyan lumalabas. Higpitan lang natin, luwag lang to, maluwag lang. Tornilyo siguro. Ayan, bagong bago pa to eh. Tapos itong battery naman, yung isang battery ay busted na, so dapat palitan to. Kaya ako, suggestion ko, pag magpalit ng battery, kailangan ang dalawa ang palitan, kasi masisira din yun eh pag hindi na pantay yung ano niya, yung battery. Dapat dalawa na ang palitan para equal yung power ng battery. Yan. Kailangan nating paandarin. So dahil sira yung isang battery, kukuha tayo ng source doon sa kabilang prime mover, parallel connection. Yung sira lang ang lagyan natin ng extra para makapaandar tayo, kasi kahit malakas yung isa tapos yung isa naman wala na, busted, hindi talaga siya aandar. So ito pwede na to, aandar na to. At tanggal lang pala yung kable doon sa kabila. So ayan, tama naman yung voltahe ng charging system. Nagbibigay ng eksaktong power yung alternator, 27 point something. So walang problema ang charging system. So battery lang talaga ang dapat nating palitan. Walang problema yung charging system.